Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Habang nagaantay po tayo sa ating uh, Kasi sa ating pamilya Ano po? Na namili Kasi alam natin minsan yung mga Kababaihan Matagal mamili Kaya minarapat ko na lang na magantay Dito sa sasakyan Uh, andito po kami ngayon sa Nesto sa Buraida ano po at namimili ang ang ating pamilya sa taas sapagkat then, yung mga alam natin yung mga kababaihan is kumbaga pag oras nilang mamili ay nilang nadidistorbo at yung tayo mainipin tayo gusto natin matapos kagad ka kaya magkantay na lang tayo dito sa baba at hayaan natin silang mamili sa taas at habang nagaantay tayo mga kapatid, alhamdulillah, tatalakay natin ngayon ang limang nilikha ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala bilang maalumat, kumbaga, ano po, uh, uh, kaalaman, informasyon lamang kung sino yung limang nilikha ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala na walang ama at walang ina. Una rito, ay si Adam alayhi salam ang ating ama nilikha siya ni Allah subhanahu wa ta ta'ala mula sa lupa alam natin yun kamathari uh, Adam khalaqahu min turab thumma qal kun fayakun at yung naunang aya dito si Jesus no ang pagkalikha sa kanya ay katulad ni propeta Adam na nilika si Adam alayhi salam nilikha mula sa lupa at pagkatapos sinabi niya mangyari at mangyayari. Ang pangalawang nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang ama at walang ina ay si Hawa. Ano po si Hawa? Nilikha siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa kanyang uh, mula sa tadyang ni propeta Adam alayhi salam. Ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha." Ya ayuhan nasu taqurabakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha bihi wal arham kana sa at yung pangatlong nilika ni Allah Subhanahu wa ta'ala na walang ama at walang ina ay ang ang ahas ano po sabi nating ahas o yung ayong uh, yung pangatlo yung yung tupa. Sabi natin yung tupa kasi i-arrange natin no, subukan natin i-arrange yung tupa na nung kinatay ni, ni, propeta Abraham, ano po? Ni propeta Abraham si si Ismail alayhi salam nung kakatayin na siya. Ano po yung nangyari? Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, fafadaynaw bidibihin azim. Dahil sa pagsunod ni Propeta Abraham, kaya Allah subhanahu wa ta'ala pinalitan ni Allah ang si, si Ismail ano po na isinakrepisyon ni Propeta Abraham na naging tupa o oh, ang kanyang anak. Kumbaga pinalitan. Pinalitan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng tupa si Ismail. Kasi napakabigat para sa isang ama isasakrepisyon ng iyong anak bilang pagsunod kay Allah. Kaya pinalitan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kinatay ni Ibrahim imbis ang kanyang anak na si Ismail. Ang pang-apat na nilikha ni Allah Subhanahu wa ta'ala ay ang Ahas sa panahon ni propeta Musa. Ang sabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala sa suwarto ta, taha falqaha fa-idha hi, hiya hayyatun tas'a. Yung Ahas, yung kanyang tungkod. Ano po? Ito ay naging Ahas, no? Oh. Nilika ni Allah Subhanahu wa ta'ala na walang ama, at walang ina. Agara nilika. Parang yung yung Sakibs o yung tupa, yung kinatay. Nabuo na lamang yung tupa sa harapan na walang lalaki na hindi nagmula sa lalaki at babae na tupa. At yung panglima, yung naka ni Salih alayhi salam. Sa panahon ni Papeta Salih alayhi salam, ang nilika nila nung uh, kala hadihi naka laha shirb. Yung lumabas kagad yung kamelyo sa bundok na bato. No? Yung bundok na matigas, may lumabas doon na kamel sa harapan nila, kita nila. Biglang nabuhay. So ito po yung limang nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala na walang ama at walang ina. Una rito si Propeta Adam alayhis salam. Pangalawa si Hawa. Pangatlo po ang kibsh o yung tupa sa pan na naging kapalit ni Ismail alayhis salam. At yung pangapat apat yung ahas, yung tungkod ni Propeta Musa na naging ahas. At yung panglima naman uh, at yung pang-apat -pang yung... Uh, tawag rito malis yung pangatlo yung kinat yung tupa na naging kapalit ni Ismail yung pangapat yung ahas na mula sa tungkod yung tungkod ni Musa alayhi salam naging ahas at yung panglima po ay ang uh, naka kamelyo na, na mula sa mula sa bato ano po, sa bundok na matigas na, na matigas sa na bundok na bigla na lamang lumabas sa harap ng mga kaum, kasamahan, o mga nasasakupan ni Propeta Salih alayhi salam. So, ganito na lamang. Eh, medyo hindi tayo makapag-focus kasi hindi tayo sa may mga naglalabasang tao. Pero ganun pa man, nakapagbigay tayo ng konting impormasyon. Alhamdulillah. Maaari nyo pong itanong ito sa mga kakilala ninyo. Uh, ano po? tanong niyo sa mga kilala niyo, alam niyo ba yung limang bagay na nilikha ni Allah na walang ama at walang ina? Uh, at hindi lamang yung bibigyan ko pa ng karagdagang impormasyon. Kung tatanungin, kung tatanungin kayo, ano ang ano po ang lupa na isang beses lamang na sinagang ng araw? No? Isang beses lamang na sinagan ng araw. Tatanungin tayo, ano nga ba 'yan? Lupa na isang beses lamang na sinagan ng araw. Ang kasagutan po dyan, walang iba kundi yung lupa ano po sa panahon ni propeta Musa alayhi salam sapagkat yung dagat na kanyang pinagdaanan nahati po ito hindi po ba nahati po ang mga dagat na yan ang dagat na yan ng ilang hati at dumaan yung mga tao syempre may araw na sinagan yung lupa sa ilalim ng dagat at pagkatapos nyon sa milagro ni Musa propeta Musa nagbalik uli yung karagatan kaya isang beses lamang na sinagan ng araw So marami pong impormasyon mga kapatid patungkol sa Islam na nawa pag natin ang ating pananampalataya. Ang sa ganun, manatili tayong matibay sapagkat ang kaalaman po mga kapatid, ito ay nagiging dahilan. Ano po, isa sa mga dahilan upang magi upang manatiling matibay, matatag ang pananampalataya ng isang tao. Hanggang dito lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.